Morning! For today's video guys, no, biyahe tayo papunta sa home service natin ngayon today. So, ngayon guys, babiyahe tayo dahil para kailangan natin kumita ng pera para lumaban tayo ulit sa buhay natin araw-araw. Laging may battle, no? Kung ikaw na nanonood ka, kung nahihirapan ka man, lahat ng bagay na kinahihirapan mo, bigay mo na kay Lord. So, let's go. Yan na, biyahe na tayo dito guys. Yan na, so on the way tayo papunta sa customers. So, yan. Ito na. Andito na tayo guys. Yan o. Yan, yung e-bike na blue ang gagawin natin guys. Ayaw niyang umandar. Ayaw niyang umabante. Hindi siya nagtutuloy sa pag-andar, sabi ng customer. So, let me check. Ayan guys, nakasarado pa. Habang nakakatok tayo, wala pa namalabas ha. Relative. So, ayan guys, na-check na natin guys. Ayan yung mga wirings. May nakita tayo dito, motor wire. So, ayan yung motor wire na yan. Ayan yung ipitan natin dahil dyan naglulos ang problema ng e-bike ni ma'am. So tara, let's go. Buksan natin yung motor wire. Kung mapapansin nyo, nahipitan na natin. Yan ang dahilan kung bakit. Testing natin guys. Tara. Check. Alright. So, maanda na siya ng dire-diretso. Mapapansin nyo mga idolo. Hindi na siya namamatay-matay. Let's go. So, natapos na natin yung problema ni ma'am. Another customer satisfied na naman tayo. Okay na idol, let's go. Test drive na ni sir. Ayan na yung e-bike niya. Uy, umandar mga idolo. So ayan guys, tapos na. Natapos na natin yung e-bike ni ma'am. Umanda na siya. So test drive niya na daw. Okay, done. Lagyan pa natin yan ng konting ilaw. Set up, no? Let's go. Oy! Satisfied.